Kinabagan at nandito tayo sa Siwal ng Dunsol, Sorsogon. Ayan. So, nakikita guys, naglalakad lang. Lumalakad-lakad ang aking mga anak. So, ayan na nga guys, nandito ako ngayon ulit. Lumalakad-lakad pa. Kasi naghahanap kami ng Gcash. Cash out. Ayan guys, nandito ako. Nandito pa ako. Pinakadulo na kami. Ayan. Kala ko yung tricycle na sinasakyan namin. Yan guys, nakahanap na nga tayo ng Gcash, ay smart money. Pero tagal ni Ali Marquez. Tagal, kailangan pa ng picture, kailangan pa ng register. Eh, nakaka-claim naman kami kahit saan. Naka-register na kami. Tagal, super tagal. Yan guys, pauwi na kami. Yan nga pala yung nilakad namin. Doon pa kami sa pinakadulo. Yan. Pauwi na kami, pauwi na. Dalaan muna. Pagod na ang aking bonak. Yan na siya guys. So ayun guys, kung nakikita nyo na dito ako lumalakad-lakad. Ting Siwal. Yan. Ayan ang view natin for today's video. So ayun na nga guys, hindi na ako nakapagpaalam. Kung nakikita nyo sa video ay pauwi na kami yan. Binidyohan ko na lang pauwi na kami, pero na-filteran ko guys kasi ang ganda ng pagkakakuha niya sa ganyang filter. Yan, so pauwi na kami niya kasi sobrang na-bad trip ako kasi naglakad kami ng malayo. Pero okay lang yun kasi exercise sa katawan. Kaya hanggang sa muli guys, thank you sa panonood ninyo. Thank you sa support. Thank you guys. Thank you for watching. Bye bye. Hanggang sa muli.